Video. Nakaano lang dyan sa ibabaw na yan. Arnelli, ito yung tatahakin mong daan. Maraming ganito. Pataasan mo yung kotse mo. Taas mo yung bumper mo. Hindi kayang iba yung nagla-live pag ganyang nagdadrive, ipinapatong mo sa isang tabi ang Hindi, cellphone. dashcam yun. Kaya lang, baka malaglag tong cellphone ko na to pag lubak. Kung hindi lupak eh, pag yan na rin ipapata kayo. Mas dami ng dagdag niya. Dami. Butat ang nga ngayon tuwan. Yaring ka na rin malapad. Tulad ng araw na kapag-arambit na. Ah, tumahimik na ining yung isa, baka inantok mo na. Lapit na yung matulog. What's that, kuya? There are trees. Mhm. There are water there. And then, what's that? Tingnan mo, oh, ganda. Ang taas ng tree, oh. Baging lang ang taas. There. Umulupot sa ano ng ilaw. Hindi ko lang alam kung sa ilaw yun, oh. Ito yung poste, yung kabila, eh. Ang mahirap pagayang bagin tapos sa poste pumunta. Aba, may signal na ako, ah. May mga messages na dumarating, ah. Ayun, may naglalakad. Hanggang saan lakad niyan, Telina? Hanggang kanila. Hindi natin alam kung nasaan ang kanila. Sa kabilang bundok. Sa malapit lang, tapos isang oras lang naglalakad din, wala pa rin. Wala nang bundok. Sabi ni mamay, pasan ka ho kaya? Ang dalawang mga Kiraan po. Aba, malayo pa sa kagandahan ng kalsada. Ah. Yun, kasalubong. makasya ng dalawa. Yun, nakakita din ng semento.